Hi guys, ito na yung mga sangkap na gagamitin natin. Simple lang. Ayan, ginger, onion, and garlic. At of course, our partner. But I'm not introducing any brand. Kaya yan. And lahat to ay binili ko, hindi sa sponsored. And ito, pineapple tidbits guys. And lalagyan ko siya mamaya ng konting ketchup. Ayan. And then, ito guys, na-marinate ko na siya. Meron siyang, ang nilagay ko dito is soy sauce and yung paminta, black pepper. Ayan. Yun yung nilagay ko dito. Tsaka of course yung yung calamansi juice, wag nating kakalimutan. Kung walang calamansi juice, pwede din lemon or basta any lime na pwede nating ilagay para pampatanggal ng lansa. Yan. So binabad ko na siya para na marinate na siya bago ko siya lutuhin. Start na natin magluto. As usual, pag adobo, ito, igigisa ko muna siya. Ipa-fry para mas malinamnam. Ayan guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, sana naman ito ay isubscribe nyo na and click the notification bell para kayo ay ma-update pag mayroon kaming bagong upload. Ayan. Thank you guys. Gisa na tayo guys ha. Mag-gisa na tayo. Natin yung onion. Bakit yung ulam ng ulam? Simpleng lutong bahay. Buhay, probinsya. Simpleng buhay, lutong probinsya. Buhay, probinsya. So, nabili natin yung ginger na, garlic. And then, ginger. Ayan, tumitis na yan, guys. Gisa-gisa lang. And then, gisa-gisa. Adobong liver and balon-balunan for lunch. So, pwede na, pagka ganyan na, medyo luto-luto na yung mga ginisa natin na mga ingredients natin, pwede na natin ilagay yung mga balon-balunan tsaka liver. Medyo paprito-prito natin. Hindi ko muna ilalagay yung marinate niya. Mamaya ko siya ilalagay. Ito muna. So kailangan medyo ito yung ginamit ko para matira yung soy sauce. Ginamit natin pang marinate. Mamaya ko siya ilalagay pagka nag-turn brown na itong natin, liver tsaka balon-balunan. Ganyan. And halo-haloin lang natin ngayon. Halo-halo para maging siya, brown. Pero brown na to. Pagka medyo na hap-to-hap-to. And then ilalagay ko na yung pinagmarinitan. Ginamit yung pang-marinate dito. Tapos kayaan natin siya mag-dry na niya. Walain lang natin yung parang red, yung mga dugo-dugo ng liver. Ayan guys, nakikita nyo yan, nagto-turn brown na siya. Try nyo guys sa mga may gusto nito. So ito na guys, medyo na siya, medyo paluto na, brown na siya. So ilalagay ko na yung ginamit kong pang marinate dito sa ating iluluto. Ito yung pinang marinate. So ilalagay din natin kasi nandiyan yung mga lasa, yung ibang lasa. And ilagay ko na din ang ating partner, of course. Ito yung dito nawawala pag nagluluto ako. So, ito na guys. Isusunod ko na rin ilagay yung ito. Pineapple tidbits. Pero
Pero nasa sa inyo pa din naman kung gusto nyong lagyan. Kasi ako, pag nag-adobo talaga ako nito, nilalagyan ko siya ng tidbits. Pampaano din yan. Pampaalis din ng lansak. And then, ito, lagyan na natin ng suka. And then, ito talaga pag nag-adobo ako, nilalagyan ko siya. Brown sugar. So, yan na. Antayin na lang natin siya mag-dry. And then, huli na lang yung ketchup. Pamay na lang yung ketchup. Lalagyan ko na lang naman siya ng konti lang naman yung ilagay ko para pang-balance lang. Ayan. So, hintayin natin siya mag-dry. Takpan muna natin. Ayan guys. Since uso ngayon ng ubot sipon, so kailangan kong lagyan siya ng oregano. Oregano powder ko guys. Alam nyo guys, may ano ako, may tanim akong oregano dyan sa likod ng bahay. Pagka masyado siyang maraming dahon, kinukuha ko lahat yun, tapos ibinibilad ko siya, dinadried hanggang maging dried na dried. And then, biniblender ko siya. Tapos, yun, sinisave ko para pagka ganyan na. Maganda kasi itong oregano din na sinasahog sa mga niluluto natin, lalo na pag may mga ubo-ubo tayo at mga sipon. So, okay siya. Ayan. Ihalo ko lang konti para kumalo siya. Ayan, takpan ulit natin. Ayan. Patayin na natin siya mag-dry. So, check natin. Ayan, medyo dry na. So, pwede na tayo maglagay ng konting ketchup. Ganyan lang. Marami. Ganyan lang kaunti. Para mas makulay ang ating adobo. Ayan, nakikita nyo guys, nag-dry na siya. So, hindi naman kita natin. Dagdag pampalasa. Para lang mas makulay yung adobo natin. Kaya nilagyan ko din ng ketchup. Guys, pwede na. Luto na to. Nag-dry na siya, diba? So, sana nagustuhan nyo guys. Don't skip our ads. Para makakuha nyo na. Please don't skip our ads. And pag hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe and click the notification bell. Ayan. Rick and Marcho Vlogs Cooking Show. Ayan. Thank you so much.